Kaya nagkita si Papa ng ano, bawang sa ano, sasangkap. At pagkapakulo po niyan ay lalagyan yung pangsit bato. Ayan, para may almusal. Dalawa tayo ng mga. Kasi na, di mo ila, may tubig nga. May tulong na yung gripo ah. Lalayo ka pa. Gusto mo, bibili tayo ng shower na yung parang hose na inaano lang? Murahin lang yun eh. May sabitan ka lang nilalagay kung hindi nilalagay. May nakabang magano sa taas? Ha? May nakabang, sinaraduhan ko lang. Hindi, yung lagay ng shower. Pati kung gusto nyo, pati yung pagkudo nyo. Ito hanggang nila sa puwet. Hindi na kayo hahawa. Ayun yung pump oh. Tuloy-tuloy na yung ano, andar. Bali hindi ko na na-vlog yan kahapon. Pagkabit ng mga ano, mga PVC. Maulan kasi, masama yung pakiramdam ko. Ayan. Yan, ganyan lang po pagluto ng pansit bato. Papakulo lang ng tubig. Ibigisa lang yung masarap. Pag kumulo yan, lalagyan na yung pansit bato. Lalo na siya. Wala ka na, bago na yung pansit bato. Ayun o, nilagay na ni Papa yung ano, pansit. Ah, Wow! Wala pang halong gulay yan, pero malasa na yun. Ngunit suka lang, paminta, bawang, sibuyas, kaunting bitsin, okay na. Yan o, wow! Grabe. Ayan, malakas yung tubig. Wow! Malakas na ng tubig, mga alright. May pump na. Sinarado yata na Jimmy to. Ano sa CR? Sinarado mo Jimmy yung gripo dyan? May sarado ah. Puputok yung linya. Ay, anak ko naka-ready na oh. Yung panganay naliligo pa. Yung bunso naka-ready na. Naliligo pa si Kurapo. Maga pa naman Sim. Wala pang alas 7. Harasin. Buka muna dyan. Ayan, kain na ng ano, timpaway. Kaya nakasandok na dyan. Tatay. Tatay. Dito naman kami, subok ko yung anak ko. Tanggal na yung kwan dito. Nalaglag yata. Ayan. Ayan mga special na luto. Luto ba to? Si Papa nagluto. Bisaya ang luto, Bisaya. Bisaya. Bisayang luto. May title ka tuloy. Lutong Bisaya. Lutong Bisaya. Lutong Bisaya na. Parang malayo yata yan. Lutong Bisaya. Hindi nagkanabala yung mga kasi Jason. Ayan. Sundo. Sundo ng iskon. Ito nga sige. Kain po kain. Ayan, kain na sila dyan. Umiyak. Hindi mo sila dyan nilulo. Para ko pala sa papa ko. So, makain na ba? Tara, te. Siyempre naman ka. Yan ang pagkaraga. Aso talaga. Hilid mo na mamaya, papakainin kita. Papaya nga alo. Upo. Ay, upo pala, upo. Balik yun naman talaga. Isda ka pa yan, tilapia. Pinito ko man rin. Pinarito pa, naluto ni Papa, pinarito pa. Ay po! Pakain na pa. Matin rin, matin. Sige. Kanaya, kanaya. Sige. Nakita ko lang kayong kumakain eh. Yun na. Yun na. Sige na. Ano malapit na, pero nauna na yan.
Kamu? Sarap. Sarap. Kacau. Kacau. Kamu? Pagkain ng mga anak niya kaya babalik ka sa school. Ano ba mo? Ano tawag? Gatso. Gacho? Lalaki tayo dito, mamilig mo ng katawan natin dito. Gacho? Mamilang nyo uli yung chan mo pre. Bis na wala na yung bukol ng chan mo. Wala na eh. Tuloyin mo ngayon mga gacho, no? Biyahe mo. Gali ako nung nakaraan. Sobrang pagod ko ngayon, parang baliwala lang sa akin. Kaya makakat ako ng motor, makatayo-tayo ako eh. Dati hindi. Malaking bagay talaga yung maliit yung chan. Oo, malaking bagay. Pangarap ko lang yan kaso wala eh. Kaya nga minsan nagdadahit-dahit ako, nagdadahitan ko lang. Pero lumit-lit na rin chan ko, hindi na kaya ng dati kasi. Ang bilis makakapayat yung ano. Lagi kang napawisan. Jogging. Maglalakad ka. Kaso lang pag mga ganito nakataba na tayo, pag sa maglalakad ka napawisan, lagi ang kapod mo. Ringal na. Pagod ka na. Hindi na gaya ng ano. Alright. Parang star, nakatikim ng lutong Bisaya. Sarap. Ang problema na. Wala, baba. Kung mataba ka, may advantage. Bakit? Pwede ka mangutang na mangutang. Bakit? Kasi Paniwalaan na. Inisip nila may pera ka. Paniwalaan. Ay kung payat ka, hindi niya paniwalaan. Sabihin na ano kaya itong magnanakaw siguro. Sarap ng upo. Ang pagkatali. Ito Miko. Kaya pala lumakad ka ng break kapag dito yung papa mo. Sure ball talaga. Ang sarap ng luto. Walag yung maalat kasi nakakaano yung maalat eh. Hindi ko kayo nalatan eh. Medyo tabang-tabang ko yun eh. Pero talaga pag nagkakaedad na tapos maalat pa rin nakakain. Delikado. Kanin kayo ka na, marami tayo sinain. Grabe. Iba ali, matabang okay lang kung dahil maalat. Nagbala ka pala sa papa mo. Oo. Parang dalang disco na naulit yata. Hindi lang ako nagmana din sa chips. Doon ako mahina eh. Aba, ang kumukontra. Malaman yun ah. Kumukontra. Malaman yun niya. Aba, kumukontra pa talaga. Hirap bumulang vlog. May masabi lang talaga. Tapos na ba yung ng soup? Ha? Tapos na yung bulo. Hindi ka naman na makapag-vlog na. Pangalaw, upload ko na eh. Pangalaw na eh. Nadalawa na. Alay, kain. Wala ka na yung maka? Ano, pag-upload na ano? Wala sige kaya kayo. Hindi mo na ako ito na pag-break-it. Nakain naman. Ano tayo? Hindi na kita nakilala ko yan. Ha? Biglang lumaki ka, yung doon ba sa ano? Pero yung napunta kami doon, di ba? Ano ba yan, Igor? Doon sa Bulacan. Pumunta sila man noon ma. Hindi mo nalala? Napapunta kami ng Burias. Pupunta kami ng Burias. Wala pa na sasakyan sa akin? Oo. Dala ko yun sa akin. Siguro rin Ay, kayo. ba ako doon? Oo, pwede sa pa Kung sa inyo, yung bumili ng lambat. Doon sa... Sabihin, tumataba ako. Oo. Doon sa anak mong may, ano, natindahan. Yung Marlin. O, di ba nakaluto ka rin noon? Tumawag ka muna. Puta mo dalang fish pipe nun. Oo, naalala ko na. Sinagto niya. Oo nga pala, kumain kayo sa tiris. Oo. Ayun. Oo nga pala. Wala po kayo dito. Yung. Wala po talaga dito, basta ano. Oo, di mo nangyari.
Doon pumunta kasi dito. Kung hindi mo naikwento mo. Dito pumunta kasi Franz Santor, may kasamang chicks. Oo, doon niya sabi ko. Kumain sila sa May kulay yung buhok. Oo, may kulay pa yung May kulay yung buhok. May kulay yung buhok. Alam na yun, no? Wala, tiwala na yung message ko kasi hindi man ako nagloko. Nagloko ka rin naman! Hindi ka na nahuli! Ano niya? Paalam mo na kayo doon sa mama niya, no? Tayo sa mama tayo. Kunin mo na ibang goals. Tara tayo. So yan mga ka-alright, dito tayo Kalagwin. Ayan. Ayun po yung tubig. Yan, kita pa dito. Ah, malalim talaga. Abot yaw. Ayan, punta kami Kalagwin. Yo, good morning. Hello, good morning po. Yo. Ano pa? Matubig pa eh. Lalong tumaas. Ganito yung binawas. Mm. Dati ba may tubig dun sa loob? Nandun sa chlorine na wala na. Pinasok na rin yan doon. Pinasok pa rin daw, sabi ng Tumaas. mga Di ba lang pinasok yun? Laglag ko yan. Ano, mga buhangin? Mga buhangin, pinasok doon? Hindi, pinasok ng tubig yung chlorine dun sa loob. Nung nakaraan talagang grabe yung tubig. Yo. Ngayon, medyo bumaba na. Kuya, kain. Sige lang. Ano sir? Kukunin namin yung ibang gamit. May gagawin kasi kami. I-extend muna kami na ano. Mag-extra muna Na, kayo. kasi di pa makagawa. Wala pa, matubig pa. Yung bahay namin Iikot po, kayo wala doon. matubig pa. Ikot kayo. Ikot kayo. Ito yung gamit lang. Ah, yung gamit lang. O yung ibang tools. Yung ano, yung... Gunting. So yung mga ka-alright. Ay, napakalalim po. Dito sa lugar ni Lagwin pa talaga. Ay ano. Oh. So inaabot yung ano, yung flooring. Ayan oh, grabe. Hanggang bay ano yun dyan, baywang. Yung lamis na pinagkakainan namin oh, pero nakalitaw pa naman. Ay, hindi pa talaga tayo makakagawa dyan mga ka-alright. Yan, grabe yung ba. Tatagal lang pa yan. Kaya mag-extra muna daw ng ano, ng vlog sa iba. Ayan. At punta kami dun. Samahan nyo kami kung saan kami pupunta. Yun mga ka-alright. Sana nakasabay-bay pa rin pa kayo sa mga vlog. Yan mga ka-alright. At kasama namin si Franstar. Ayan. Yun, dapat kahapon. Lalim? Galing ka? Kita mo na?